bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kaya mo bang iwan ng asawa mo para sa akin? Tanong ng ex kong may asawa na. Hi DJ Rocky. Nakikinig ako sa'yo palagi. Hindi ko akalain na isang araw, ako ang susulat sa iyo at magbabahagi ng sarili kong istorya. Itago mo ako sa pangalang Kath at ito ang aking secret file. Year 2021. Umuwi ako ng Pilipinas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko ang ex ko. Itago natin siya sa pangalang Dan. Nagkita kami nung nagbakasyon ako sa Pilipinas. Sa totoo lang, ay tumakas pala siya sa asawa niya para lang sumama sa barkada trip namin. Yes, DJ Rocky. Barkada trip yun. At hindi ko akalain na sasama siya. Dahil meron na siyang asawa. Besides, takusa etong si Dan. Takot sa asawa. Pero kung sa bagay, wala namang mali siya sa pagkikita namin muli. Habang nag-iinom kami, inuuto ko siya. Ang sabi ko, "Nako, ang hina mo na yata. Inom pa." Para lang hindi siya umalis agad. At para tumagal naman siya sa trip namin yon. So napag-usapan namin ang nakaraan. Buong barkada nagtatawanan. Lahat ng mga kalokohan dati naungkat. Tatuwaan lang naman. Wala naman na kasi sa amin yun. Wala nang mali siya, kumbaga. Although, wala kaming closure nung nag-break kami ni Dan. Pero siguro dahil lumipas na ang panahon at dahil naka-move on na, wala na yun sa amin. At sa kalagitnaan ng pang-aasar ng buong barkada sa aming dalawa,
Humirit ako sa kanya. Halika nga dito, ang layo mo naman. Tumabi siya sa akin, DJ Rocky. At dahil marami na kaming nainom na alak, nalasing ako. Lasing na rin siguro siya. Hanggang sa tinanong ako ni Dan kung pwede niya bang hawakan ang kamay ko. Tumangulang ako. Dahil hindi na ako makapagsalita, lasing na ako. Tapos may mga sinasabi na siya na hindi ko na maintindihan. Dahil hilong-hilo na ako. Tapos tinanong ako ni Dan kung pwede raw ba niya akong halikan sa pisngi. Tumangulang din ako. Hindi ko alam pero para bang nahipnotismo ako. Natangulang ako ng tango at payag lang ng payag sa mga sinasabi niya. Maya-maya pa, bigla na lang, sinabi ni Dan na, nakakagigil ka. Iuwi na kita, halika na, sumama ka na sa akin. Na para bang wala siyang takot sa asawa niya. Then hinawakan na niya ang baba ko at hinalikan ako sa labi. Diyos ko, anong kasalanan ko? Hinang-hina ako noon, DJ Rocky. Sa isip ko, kailangan kong pigilan to. Pero ramdam ng katawan ko ang pananabik. Kaya lumaban din ako sa halik niya. Nakaharap pa ang mga kaibigan namin. At andun lang kami sa likod ng mismong bahay ng mga lola at mga tita ko. Iba talaga ang tama ng alak. Wala nang hiya-hiya ang dumadaloy sa dugo ko nung mga oras niyon. Siguro, kung totoo ang gayuma, pakiramdam ko, nagayuma ako. Tapos sabi pa ni Dan sa akin, kaya mo bang iwan ang asawa mo para sa akin? Hindi ako sumagot dahil bangag na talaga ako pero tandang-tanda ko ang mga tinanong sa akin ni Dan. Buti na lang ay tumigil na rin si Dan. Nahimasmasan siguro. Hindi ko na alam kung papaano ko na-text ang asawa ko. Pero nasundo niya ako. Na para bang walang nangyari. Na para bang walang nangyaring kamalian sa amin ng ex ko. After that night, ay nagkayayaan kami ulit magkakaibigan, magbabarkada na mag-bar. Kasama ang pamilya ko sa bar. Normal lang ang pag-uusap namin ni Dan. Mutual understanding. Parang ganun. Wala namang nararamdamang kakaiba ang asawa ko sa mga aksyon ko. Dahil sinabi ko naman sa kanya na moved on na ako. Matagal na kay Dan. Wala naman akong nililihim sa kanya. Kaya tiwalang-tiwala sa akin ang asawa ko. Hanggang sa nakauwi na kami nang walang nangyaring kakaiba. Then pagbalik ko ng bahay, meron akong nakita. Sa FB ko, gumawa ng new Facebook account si Dan. Ginawa niya pala ang Facebook account na yun para magkausap kami dahil nakablock ako sa isa niyang Facebook. Nalaman ko
na ang asawa niya ang nag-block sa akin. Pinagseselosan daw ako ng kanyang asawa dahil ako raw ang first love ni Dan. Siyempre, reply lang ako kay Dan that time. At napaisip ako sa mga nagawa ko habang nagbakasyon ako sa Pilipinas. Mabait ang asawa ko. Walang bisyo. Hindi nang bababae. Wala akong masabing mali. At alam ko na si Dan, kayang-kaya niyang gawin yun sa asawa niya. At alam kong pwede niya ring gawin yun sa akin kung sakali man. Hindi naman naging kami ulit ng ex ko na si Dan. Nag-I love you siya sa akin pero hindi ko kayang ibalik ang sagot. Inaamin ko na naguluhan ako, na parang gusto ko na uli siya. Pero na-realize ko na hindi tama ang lahat ng mga ginawa ko. May kasalanan rin ako. At sayang kung ipagpapalit ko ang asawa ko. Kawawa ang anak ko. Hanggang sa nakabalik na ako ng ibang bansa para magtrabaho. Kaya sa mga nakikinig dyan ng kwento ko, yung may mga ex, most especially, iwasan na ang mga tao sa nakaraan. Lalong-lalo na kung nagkaroon kayo ng koneksyon romantically. Dahil hindi na talaga pwedeng magsama ang mag-ex. Naway magsilbing leksyon ito sa mga katulad kong may asawa na. Na huwag magpapadala sa tukso. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Kath. At ito ang aking secret file.